Lagi aja noon, background noon. Yuha ka aja. Akan ang kwan. Oh, lami noon ka sa background. Agmo to, kinakuhaan ka so. Lami ka Tagalog sound. Hangan lagi, hangan. Boy, hangaray. Lamig ka sa background. Lamig background. Ay, pitsir. Sayaw mo pugo. This is Team Salad by Unlimited Disco Mobile, powered by Live Excuses. Klaro pa doon nga na, no? Maklaro lagi ka ng kuanan doon. Tika to. Lamig view sa lamig na yung mga ano green. Sa Jokuha dito bro. Lamig view. Tanawan naman yung This view. is Team Salad by Unlimited Disco Mobile, powered by Live Excuses. Mura po sa mo sayo. Doon na. Oo, mura nagdas ko na. Kanang plana ng lingkuranan. Katong kamong luwara. Lami ang Jokuha no. Makita mo sa mga punuan ka ng May ligat lawan. Lami na yung mga green. Sa tiyadik sayaw. Lami lagi. Katong si kagising na kuha. Lami background na likod niya. Nagana mga turista mga rin. O kato pang ipadool ka so. Makuana mo. Mulait siya pero di na ito maklaro itong buntod. Mula pa sa. Soundbar Disco Mobile. This is Team Salad by Unlimited Disco Mobile, powered by Live Excuses. Sandik man na. Oh, iya. Mau dia. Non-stop unta to.